Eto mga kailongga, magluto tayo ulit ngayon ng punuan ng papaya kuha namon togon. Yung nakaraang video po natin ay nagkaroon nga po ng 1 million views. Sa pagluto po natin itong punuan ng papaya na ginawa po nating okoy. Ay punuan naman ng papaya pero ibang recipe naman ho ang lulutuin natin dito. Mga hindi po nakaalam dyan, rin natapusin nyo na nga lang ho kung paano po natin ito lutuin. Bago nga po ang lahat mga kailongga, ay dito nga ho mga kailongga, meron po pala tayo ditong tanim na isang papaya na lalaki. Nga ho, ito po yung papaya na hindi po namumunga. Ang bulaklak po neto ay pwede rin pong maulam. Ay ganun na rin po ang dahon neto uugbos. Iba yung iba dyan. Ngayon nyo lang alam na pwede palang lutuin. Kaya po sa mga nakakaalam na, syempre thumbs up po dyan. Tatanong po kayo kung pwede rin po ba yung papayang namumunga? Pwede po ito. Kami nga po kayong tanim na papayang namumunga po dyan. Hindi naman po namumunga ng marami. Po kayong magdalawang isip, subukan nyo na rin. Kung tatanungin nyo naman po ako kung ano pa pong pwedeng maluto dito, wala nga po kayong niyog o lubi na gagawing bukayo. Pwede po itong pang-alternate. Wala din po kayong ipalaman sa inyong lumpia. Pwede din po itong gawing lumpia. Pwede po pala itong igisa sa sardinas. Nga ho, gawing atsara. Naman po kayong papayang bunga. Gayon, kung nasubukan nyo na nga po ito mga kailongga, syempre paki-comment na nga lang po. Ano malaman din po ng iba na pwede talaga itong makain at lutuin. Hindi lang po natin ito gawa-gawa nga lang. Lagi-lagi ko po talagang sinasabi, lamang talaga ang may alam. Tatanungin nyo naman po ako kung ano po talaga ang lasa neto. Kasing katulad lamang po ito ng hilaw na bunga ng papaya. Hindi naman po ito mapait o mapakla. Tanungin nyo din naman ako kung makatiba ito. Pinagi sa paglapwa. Ganit tawgon pakuluan sandali. Matatanggal din naman. Yan mga kailongga, basi balaan mo ng tawag nga makalbo, ginapunuan, kakapayasan nyo dabalhaw. Mapusla na ang bunga. Kaya napanood nyo ini atong video. Kung nyo man subukan. Siyempre, hindi tagid ka mo mapunggan. Gani na perme ko siling, may idea na gid ka mo. Punuan ng papayang lalaki. Kaya yung papayang namumunga. Basta punuan nga lang. Ay laking pakinabang at tulong na din po ito sa atin para bilang pang-ulam. Ay, hindi ka lang nakalibre. Hindi rin nabuslot ang imo nga bulsa. Sa tanan, nakatipid ka pa. Doon nga lang po sa mga taong hindi po talaga pikan sa mga pagkain. Tulad ko po na vegetarian. Tanong gulay-gulay na lang o dahon-dahon ay kakainin. Tinatawag basta makaon kag masulod lang sa aton ginhawa. Kakainin po natin iyon. Dito nga ho mga kailongga, mag-isa na rin po tayo dito ng ating mga lamas. Dahil yung pinakasahugo natin dito, ito po yung karne ng baboy. Kapakarne-karne na gid kita subong. Salamat gid sa nagpautang. Kaya na gid kita pang subak-subak. Tinatawag mga kailongga, kung hindi po tayo uutang, wala din tayong maiulam. Ang ganitong klaseng mga pang subak-subak. Dito nga ho mga kailongga, ilagay na rin po natin dito yung kinudkod po natin punuan ng papaya. Pandagdag lasa, ito nga ho yung oyster sauce. Maglagay na rin ho tayo dito ng asin at kaunting asukal. Haluin lang ho natin dito sandali. Naman ho natin ito takpan. Nga ho ng ilang minutong pabukal-bukal. Ito na nga ho, luto na po ang ating ulam for today's video. Kay raming baho na naman ang mabubungkas. At sigurado po akong pati dukot ubos. Char, lumabas ang pagkatikalon. Simpleng ulam. Pero kay sarap. Di na mga kailongga, amo gining tawag nga tilawan tanagil. Kung nagustuhan mo po ang video natin, tutunan ka naman ngayon ulit. Kung ganiganahan sa akon, pakipalo na gid ko dira ba. Hanggang dito na nga lang ho mo ng ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.